rumanda na po yung ating kalapati, no. Yan, no. Kikita nyo, no. Doon na sila mga kapatid. So, papansin nyo ba mga kapatid, yan, no. Sila, no. So, papunta sila doon. So, yan, no. Paligid natin. Tahimik. Yan na sila, oh. Bibilis. Yan, no. Nakikita nyo mga kapatid. Yan, no. No, bibilis nila. Bibilis mga kapatid, no. Yan, no. So, hindi na lang natin makababa mga kapatid, no. Para hindi tayo matagalan, no. Mga kapatid, yan, no. Na siya, no. Yan, no. Nagsalubong na noon mga kapatid. Yan, no. Yan sila, no. Hintayin natin na lang baka baba, no. So bababa na yan mga maya mga kapatid. So hanggang mamaya muna mga kapatid. So mga kapatid, so dumating tayo ate mga kapatid. So dito na rin sila. Yan, no, mga kapatid, no. Sa breeders natin na pinaronda, no. So nandun yung iba mga kapatid. So nakikita nyo doon po mga kapatid, no. Yan, no. So rumunda po sila mga kapatid, no. Ibiusan na natin lahat yung nandito. So papansin, no, mga kapatid, no. So kunti lang po yung natira dito, no. So tatlo lang po yata. Yan, no, mga kapatids. So punta tayo dito sa likod. So marumi na naman ang ating likod mga kapatids, no. So nandun yung isa nating kak mga kapatids, no. So malimis na naman. So hindi tayo makakapaglinis ngayon dahil may pupuntahan tayong may po yung ating business, no. So kasi may business po dito sa amin, no, mga kapatids. Kaya hindi tayo makakapaglinis ngayon sa ating loop. Yan, no. So yung mga kalapati natin mga kapatids, no. So napapansin nyo, yan, no. Yan po sila mga kalapatids. Kalapatids. So check natin yung mga stock bird natin dito, mga young bird. Yan na, yan na sila mga kapatids. Yan na sila mga kapatids. Check nyo sila mga kapatids, oh. So naglulugon-lugon na sila mga kapatids. Yan mga kapatids, oh, naglulugon-lugon na. Yan na. So kikita nyo, papansin nyo mga kapatids, puro balay bunasi sa ating paligid. Yan, no. Yan po mga kapatids, no. So papansin nyo, so magaganda po yung ating young bird na bago, no. Yan po sila mga kapatids. So gawa nung hindi tayo nakakapag-update sa ating mga loop sa loop base kasi may encode dito para iwas na rin sa sakit at makakuha ng ibang sakit mga kapatids. Hindi po tayo naglo-loft visit muna, no, para hindi tayo malapitan dahil mahirap na kapag nahawaan tayo mga kapatids. Para stay safety lang po kayo sa inyong mga bahay, no. Quarantine nyo na lang po yung mga self nyo para iwas sakit na coronavirus mga kapatids, dahil baka isa na kayo sa mga may sakit mga kapatids. Kaya check nyo po yung mga sarili nyo mga kapatids. So rumanda na naman yung mga kalapati natin mga kapatids, no. Nagsirundaan na naman. So nagbigay ako ng mais kaso hindi nila girain mga kapatids. Yan. Save natin yan.
So, ready na to mga ano natin, stockbird na yan. Yan o, yung droppings nila. Buo-buo. Mga kapatis ang napapansin nyo. Buo-buo po yan. So, nandun sila mga kapatis lahat. So, medyo mainit na dito sa ating ano. Nandun sila mapapansin nyo mga kalapatids. Nasa kamansi sila lahat. So hanggang dito lang ating video mga kalapatids. Hanggang sa muli. Bukas siguro makakapag-look visit na tayo. So soon makakapag-look visit din tayo mga kalapatids, no? Dahil para iwas sakit na rin. So hanggang dito tayo. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video. Share mo na rin itong video natin sa Facebook para marami pong manood. At happy 300 subscriber na tayo mga kalapatids, no? 300 na, konti na lang, konting kibot na lang magwa 1k subscriber na tayo mga kalapatids. Ang tutok lang po sa ating video palagi dahil marami po tayong lalabas pang video, no? Dahil ngayon busy pa po kaya hindi po tayo makapag video ng maayos mga kalapatids. So babawin na lang po ako sa susunod mga kalapatids. I-share mo na itong video sa Facebook para marami manood. Ating YouTube channel, mag-subscribe sila mga kalapatids, no? So stay tuned mga kalapatids. Road to 1k 500 subscriber muna tayo mga kalapatids. Dahil wala pa po, kunti-kunti pa po nating napapasubscribe. So hanggang sa muli mga kalapatids. Peace.